nagpaganda today kasi dahil sa'yo eh. Tsaka yung color na medyo backless to eh. Tingnan mo. Sorry ha, Merry Christmas! Merry Christmas. Ano yung sapatos? At saka G-Shock. Wow! Gusto yan ng mga lalaki, di ba? Salamat, pero... Kung itatanong mo paano ko nalaman yung size mo kasi na-stalk kita sa Facebook. Kaya alam mo na sa S10 ako, US 10. Bagay ba yung hair color ko? Tsaka nag-sleeveless ako ngayon. Kasi highlights, uso kasi to ngayong 2025 eh. Tsaka yung color na medyo backless to eh. Tingnan mo. Ay tila sining sa museong dinalulong. Backless siya? Ang lamig-lamig ng office. Hindi kaya tumapulmonya to? Ha? Kasi special ka kasi sa akin eh. Sa lahat ng lalaki nandito, ikaw yung... Okay. Paano ba sabihin na type ko siya? Yan yung G-Shock sa akin, sasabihin ko. Yung nasa bahay na lang, may extra pa ako doon, pero wag to. Luma yun. Hindi, bago yun. Bago yun. Sa Lazada ko nabili. Hindi pa nabrasan yun, luma yun. Sige na, Sige, na. pwede ba yung... Hindi naman sa ganun, pero bet na bet kita. May chance ba na maging... pwede bang may busy, nasa tuloy. Sige, tanggapin ko na yan, pero... Kaya ako nagpaganda today kasi dahil sa'yo eh. Baka kasi mag-expect kayo pag tinanggap ko yan eh. Special ka kasi sa akin, kaya tanggapin mo na. Hindi ako mag-expect, hindi ako mag-hintay ng kapalit. Ano ka ba? Wala lang to sa akin na kayang-kaya ko to. Isang... Diyos ko. Sanay na sanay ka talaga magbigay. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.